Saglit lo. Ayan po, good morning isang magandang umaga to all viewers, to all the sponsor. Magandang umaga po sa inyo. At siyempre, bago natin simulan yung vlog na ito, papasalamat ako sa lahat ng mga supporters namin ng Team Paway, yung sumusuporta sa aming magkapatid na naka-challenge. At yun, yung 10k na views sa challenge ni Idol sa loob ng 5 days. At yun kagabi nasa nasa 7k 7k views. Bali, konti na lang. At siyempre maraming salamat sa inyo kasi yun nga, makukuha natin yung yung 10k views. Baka mamaya pasok na tayo. Yun, maraming salamat sa suporta nyo sa amin, sa team, at sa mga nagpapakulay, lahat maraming salamat. At siyempre sa aking kasamahan, maraming salamat sa kanila sa suporta. At yun, kay Kuya Nuli, maraming salamat kay Kuya Nuli sa mga advice na ganito, ganyan. Thank you Kuya sa sa suporta sa amin, sa lahat na mga sa team. Ayan, at siyempre maraming salamat sa kanila dito na mga sumasama sa akin pag nagla-live. At yun, at gagawa kami ni Kuya Puloy dito. Bali, magbibistay siguro. Yung bistayan natin, Kuya, pintura ka? At si Utol, partner ni Utol, si Kuya Joel nandyan. Kuya Bobby, saka si Kuya Puloy nasa taas na. Inayos ko muna kasi itong nagdilit muna ako. Bali, magbububong. Ay, babae ka? Oo. Subis tayo ta. Nagsisiga ko sa kay Boboy, ako sa... Ayan magbistay na ako. Yan, nasa sa diri ta. Kita din. Ay, amo palan. Sada, hanggang sada. Tuod niya. Yan, ako makaorami ka. Magdiri konta. Ayan si Kuya Puloy. Bali po yung bubong na yan kahapon ay di pa naman yan nila kumbaga ipinix ng gusto kasi kumbaga lang basta lang muna mabubungan gawa nga ng para di mabasa sa loob natin bidang. Pero may dadagdagan pa yan ng mga tornilyo. Ayan. Minadali lang yan kasi yung ulan nga. Kaya uulitin pa yan. Magtatrapal si Kuya Puloy. Magawa lang. Oo. Makagawa lang. Ayan o. Grabe po, makulimlim dito. Buti nga huminto kagabi. Grabe, parang mabubutas yung bubong patulo ng ulan. Yan ang kahinaan ng baka pag ganitong tag-ulan. Pag di yan tanggalin dyan, sigurado yan bagsak yan. Di makaupo, maghapon sila tayo. Lo, lo?
Mga perang sako Kuya Puloy, bista yun. Darawang bistay. Tapos mamaya, magbibistay na ako. 2 sako, bibistayin. Ayan o. Yan ang mahirap pag ano, pag yung baka. Kasi may tubig din naman yan. Hindi yan, kung baga, uupo dyan. Lagi lang nakatayo, patay yan. Pangangalamrihin yan. Kasi dati may alaga rin akong baka. Napundar ko rin yun nung nagtatrabaho pang Maynila. Tapos ng tag-ulan, biglang napilay. Kasi ngayon, laging basa yung ano niya. Hindi siya makahiga. Nabinta ko yun. Tapos ngayon, mayroon tayong kalabaw ngayon. Nabili ko yung kalabaw na yun ng halagang 18,000. Lalaki po yun, lalaki. Yung nabili ko. Tapos nung itong linggo pa lang, itong week na to, ay ipinalit na namin ng babae kasi may nagbenta ng kalabaw na kailangan babae yung kalabaw niya. Napakagandang kalabaw, malaking kalabaw. Tapos nag-swap kami. Pero hindi ako nag-aalaga ng kalabaw, pinapalagaan ko. Yan. Kaya mga ilang ano na lang, dadami yun pag pwede na siyang malahian. Tapos yung ibinili natin dun sa kalabaw na yun, yung ano natin, yung tiyaga, pagsisikap na galing sa YouTube na yun, yung pera na yun. Kaya mayroon na akong kumbaga may nakikita na napupundar sa pagbablog. Siyempre dahil yun sa tulong nyo mga viewers, maraming salamat. Yan. Ayan po, at magbibistay na kami ni Tilo. Bali, winawalasan muna ni Tilo diyan. Tapos yung paplasteringan ni Kuya Puloy dito, yung lalagyan ng flashing. Bali, binububungan muna ni Kuya Puloy kasi baka biglang umulan, siyempre babagsak yung yung plastering niya. Halos magdamag yung ulan. Putsa. Si Karot di makatulog, takot pala sa kidlat yan. Pantawo. Oo, ito na doon. Kaya ba natin manok? Ura, gunitan. Dinurado pati ay. Kapag ikanon kiton. Oh. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna
was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two Saglit lo. hearts running. Dinaklan mo naman patat ang rapak na tabistayan. Di rapak na nga ni. Ang tinatanggal ni Kuya Puloy yung forma, yung binuhusan nung nakaraan. Doon sa vlog po yan ni Kagatcho. Tibay ka di ko mo di. Yan man ako box type. Parang box type din yung style. Talagang birthday talaga natin mo yan. Kung spaghetti nadagos. Apat na baklas na nga. Baklas na yung poste kabilaan. Tukod. Tukod. Tingnan natin doon sa birthday. Birthday po ngayon ni Ate Mayang. Happy birthday to you. Hey, happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, my friends. Ilang taon na? 54. 54? Ah. Bata pa, bata pa. Ayan po. Friend ko yan. Jason. Oh. Jason. Ay, na. Yaman ay! Ay! Nakakain ako din.
Yung kinain natin doon, Ano, di? kulay brown. So, nagkukaya ako kay Crystalin. Parang ganon. Tikman Yung natin kinain to. Ay, doon tayo. Yung panay. Ano? Uy, talagang birthday ah. Amo nga ni. Lamitan ko muna, di ka ba? Yan ko yung spaghetti. Hindi ka magkaroon-taro talikod, tatalod-turo ni ka. Yan, tikman natin tong ano. Tikman natin po itong handa ni... Yung karot. Tol! Tol! Naalala ko tuloy si Jamie kahapon eh. Kumain kami dun sa labas, inulam, spaghetti. Spaghetti. Happy birthday! Birthday, Ate Mayang. Daman. Ala, nakalimutan ko na yung hininit ko. Di sinasabi ni Kuya Karot. Ha? Ano sinasabi? Init na po, Bidang. Tinanggal ko na yan kasi akala ko nagkape ka na. Wala. Masarap. Ayun. Ah. Neil. Hindi ko makita yung ano doon. Pagkakalisa. Karot! Nagdagdag pa talaga. Ay nahay. Mm. Parang nga ko pa. Uy, pangulong ka baga, pang Sam. Mm. Good luck kanina. Thank you sa ano. Good luck sa inyong dalawa. Siyempre, thank you sa suporta nyo. Nag-ranking na? Kagabi. Kagabi baga. Nag-ranking na number 12 ka. Karen, Kagabi. thank you sa lahat. Number 9 si Onong. Si Jason. Look, yan look. Wala man akong pakitlo. Pero kita yung lam sa ano? Kaya kita container? 40. 40. Salamat, my friend. Okay lang, friend. Tol. Pipito my friend. Friend ko yan. Yung sweetheart mo. Sweetheart mo. Ha? Sweetheart mo. Pabayan mo yan. Katayin tayo dyan. Saan balik tayo doon? Magkain yan kung gusto niya. Spaghetti! The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake and wait. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be.
began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
breathe, Pinaklas. we began to feel the fire. Yung pinagpormalo. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, but it's just Hindi na begun. Kuya Punoy. As she puts her hand in mine, we wanna chase the